Hello guys, uh, magandang uh, uh sa inyo no? Uh, ngayon, na uh, meron akong gagawin no? So, bago ang lahat no? Uh, salamat to sa lahat ng mga subscriber ko At saka, sana palaging uh, nanonood ng aking live uh, video So, sana mga guys, uh, huwag kayong magsawa sa panonood ng aking uh, uh, YouTube channel uh, Rolly Himoto at una ako sa lahat oh mga guys, uh, <coughs> nagpapasalamat ako ngayon na uh, ngayong araw ay sa Friday. So gagawa ko ng uh, tutorial sa isang unit na Volvo uh, 2000 uh, model, 2015 model. So bagong lahat guys, no? Alam ko naman na lahat ng mga driver alam nito, pero kailangan na uh, maituro la akong konti sa inyo guys. So, ang hindi pa nakakaalam nito uh, Sana Taposin nyo yung video ko So, panoorin nyo guys Bago kayo gumamit ng isang sasakyan So, isang bulbo to guys Sa uh, mixer, uh, tinan nyo guys Ayan pala, ayan pala yung uh, Bandila ng ating Pilipinas So, bakit, uh, bakit uh, Nailagay ko yan guys kasi ganyan ko kamahal ang ating uh, Pilipinas. So nilagay ko 'yan kasi palagi ko para palagi ko makita yung bandila natin. Kasi almost 5 years na ako dito sa Saudi Riyadh So nilagay ko talaga sa jajan sa sakyan ko para na isipin ko na lang na parang sa Pilipinas ako. Ganyan ko kamahal ang ating uh, Pilipinas. Saka guys, uh, ito uh, mayroon ako ituturo sa inyo kunti no sa alam ko lahat ng mga driver eh, alam naman yung uh, uh, bilang isang driver so mayroon din ibang driver na mayroon pang ulang sa kalaman so bago ang lahat guys no bago tayo sumampa ng isang sasakyan uh, alam nyo una ang unang gagawin ang tinatawag nilang na blue bag so alam nyo kung anong blue bag guys ang blue bag ay Uh, is ang pinatawag ng B, uh, battery So, kailangan i-check mo ang battery tapos yung L, uh, lights lights ng mga sasakyan uh, sa so stop light brake uh, light tapos sa uh, reverse So, ang O uh, i-check nyo yung oil uh, tapos yung B uh, blue bag pala, battery So, yung Ayo, battery pala yung blue bag so yung A, e, air yung liter uh, gas yung diesel so nasa no, uh, ipakita ko sa inyo tingnan natin yung uh, uh, sasakyan ko bagong lahat uh, ito uh, bagong lahat no tingnan mo yung oil ito yung oil guys. Titingnan mo to, i-check mo siya. Ito yung sa sa bulbo. So kailangan mo siya i-check. I-check mo to. Dali na. Ito guys, ito. Kailangan nakalagay siya sa maximum. Ayan oh, ayan mga guys. Ayan mga guys, nakalagay sa maximum. so, kailangan i-check mo talaga yung oil. So importante ito guys kasi hindi natin alam na malayo pala yung biyahe natin so ito yung sa oil ito tapos ito yung sa coolant kailangan di check mo rin yan ito yung sa coolant so kailangan mo ito check so tap pagkatapos ng guys i-check mo yung uh, uh, clutch fluid mo ito ito yung clutch fluid tapos ito yung sa brake kailangan i-check mo itong mga cable So pagkatapos yan guys E check mo yung tire Ayan Check mo ito lahat yung tire Tapos uh, uh, Lahat na tire Check mo Ito yung switch ng uh, Volvo mga guys Kailangan mo ito i-open Ayan i-open mo to. Pag na-open mo to, O okay, to sya Ito yung switch nya Tapos yung sa mixer guys Ito Uh, tuturo ko sa inyo lahat no para at least yung hindi pa nakakalam uh, merong merong kunting kalaman sa mixer so ito guys ito pala yung uh, sa tubig ito yung sa taas na tubo saka meron siyang uh, kung ilang uh, ilang uh, liter ang ilalagay mo na tubig sa loob ng mixer So itong switch Ito naman guys, ito yung switch nya Sa number 1 Number 2, number 3 Kung gusto, number 4 So gusto mong i-speed to guys, ito yung iikwan mo Ito number 1 mo Number 1 na to, number 2, number 3, number 4 Okay At dito naman guys, ito yung sa forward Ito yung palabas ng Siminto Ito yung pa Pasok ng siminto So ayan guys So uh, tayo sa taas ituturo ko sa inyo yung uh, yung, uh, yung paano gumamit ng unit na Volvo 2015 ito guys uh, tayo sa taas so meron akong konting ituro guys no, sa hindi pa nakakaalam ng uh, Volvo so ituturo ko lang sa ito guys kunting kwan lang so sana mayroong kayong matutunan no sa ituturo ko sa inyo so ito pala guys no uh, ito pala guys yung uh, kambiuhan ng uh, bulbo uh, with the splitter sa mga guys so kailangan na uh, alam ko yung mga driver dito sa Saudi Riyadh o saan man sulok ng mundo alam na tong bulbo no na with splitter So una sa lahat guys, uh, sana wag kayong makalimot mag-subscribe sa YouTube channel ko uh, at, uh, at palagi kayong manonood sa YouTube channel ko Sana i-subscribe sa mga guys uh, Para palagi kayong updated sa aking uh, live video sa YouTube So ito guys, uh, ito pala yung kambiuhan ng uh, bulbo Tingnan yung mga guys Ito sa guys Ah... Uh, hanggang number 6 to uh, primera, segunda, tercera, quarta, quarta marcha number 5, number 6 so ito guys uh, mayroon siyang splitter ito yung splitter splitter niya mga guys doon sa change gear niya for example mga guys uh, uh, ito yung maikambyo mo lang sa tatlong gear basta nakaluto siya nakalutong Uh, splitter. So, yung may cambio mo lang, uh, permira, number 1, tapos number 2, number 3. So, pag number 3 na kayo guys, wag kayong lilipat na hindi kayo, hindi mo to ipina, hindi mo huwag mo itong i-release kung hindi mo pa to na ipataas ang splitter. Yan. Ipataas mo to guys ito ipataas mo to siya so wag kayong lilipat wag kayong mag muna ng clutch wag nyo itanggalin muna sa number 3 habang dinyo nyo pa ito niakyat so pag niakyat nyo na tanggalin nyo sa number 3 ilipat nyo sa number 4 o apak kayo ng clutch tapos i-diretso sa number 4 tapos number 6 number 5 tapos number 6. So kung tumatakbo na kayo guys ng uh, um, 80 or 90 Meron pa kayong gagamitin isang splitter na i-open nyo I-high nyo siya para yung makina hindi talaga siya na yung, yung naramdaman nyo para naghahanap pa siya ng change gear So ito guys, ipakita ko sa inyo Ito siya guys kung naka 90 speed na kayo Iangat nito siya pag angat nyo to guys aapak kayo ng clutch tapos bitawan nyo so maramdaman nyo yung makina nyo na hindi na masyado maingay parang hindi na sya nangangailangan ilangan ng change gear so isa guys isa pa nito guys yung uh, yung kambyuhan na to guys pag nakaluto sya guys pag nakaluto hindi niya to maikambyo sa number 4 kung nakalo kasi pag nakalo guys ikambyo nyo ito hindi to papasok kasi doon pa rin, kung ihinto nyo siya papasok siya sa permira number 1 so yung isa guys yung nakakuan ito kasi kwan lang tat uh, tatlo lang talaga yung <coughs> excuse me yung dinadaanan ng gear, example ito uh, permira segunda balik, neutral number 3 number 3 pag hindi nyo nirelease yung splitter na sinasabi ko kanina pag, pag, pag hindi nyo nirelease hindi nyo may ipasok yung dinadaanan na talaga guys ng kambyuhan na ganyan ang bulbo, tatlo lang number 1, number 2 neutral, number 3 yan ang dinadaanan lang. Tatlo lang siya guys. Pag hindi nyo to iangat ang splitter na to guys. Hindi papasok ang number 4. So ang papasok ito na, na, number 1 siya. Number 2, number 3. Pag number 3 na siya guys. Yung, yung nilalabasan ng number 1. Kung iangat nyo to Yan pa rin ang papasokan ng number 4. At saka yung, yung number 2. Yan pa rin ang papasokan ng number 5. Tapos yung number 3 na gear Yan ang papasokan ng number 6 So sana guys uh, Mayroon kayong natutunan na konti sa akin At saka ito pala guys uh, Ito yung sasakyan na inahawakan ko Almost 5 years na So ito guys uh, Pwede nyo rin to gagawin Kung kayo nakatakbo na ng 90 speed Or 100 Mayroon siyang uh, computer to guys uh, Pwede nyo to gamitan ng uh, ito eh, pipindutin nyo itong uh, double C so magtatak doon sa dashboard yung uh, 90 speed tapos kung, kung ayaw nyo nang umapak ng uh, gasolina pipindutin nyo lang to guys ito guys pipindutin nyo lang to sya yung arrow na to so hindi na kayo aapak ng gasolina silinitor so yung nakakuha na ito guys Uh, kung tumatakbo ko yun ng sample 90 tapos yung splitter nyo pa nakababa hindi nyo talaga maipasok ang cambio for example naka high to sya tapos gusto mo syang ah, nakaluto sya pwede rin to nakatakbo sya pinakaganito basta huwag nyo lang apakan yung clutch hindi to maglilipat so pag i eh, apak kayo ng clutch Parang meron may marunok, may marinig kayo sa baba na parang magatak-tak magataktak, gumaganon siya. So ibig sabihin, babalik kayo ng primera, segunda, tresira yan. So huwag kayong magkakambyo guys na mabilis ang takbo nyo tapos nakalo itong splitter nyo kasi hindi papasok yan sa primera, hindi papasok sa segunda. Pero sa tersira papasok yan. Pero anong mangyari sa makina nyo masisira guys sa totoo lang masisira lahat na gear doon sa loob kan shop sa loob sa makina nyo tanggal lahat yon maniwala kayo sa hindi sa akin yung lahat ng hindi lang nakakaalam ng aking uh, tutorial ngayon uh, alam ko lahat marami ng na mga nakakaalam na mga driver kahit dito sa ibang kahit saan man solok ng mundo no? sa ibang bansa alam ko mayroon ding uh, nakakaalam nito pero ikawin ko lang to guys Iya uh, share ko lang tong nalalaman ko sa hindi pa nakakaalam. So, sana mayroon kayong natutunan no sa aking uh, mga tutorial sa inyo. So, ang una ang sinabi ko una guys na bago kayo umakyat ng sasakyan, for example, uh, uh nakihiram kayo ng mga sasakyan. For example, uh, uh sabihin ng kasamahan niyo na, "O oh, sige, ikaw muna mag-drive bukas." So, kailangan guys, kung mayroon kayong shop eh, punta nyo muna sa workshop yung sasakyan nyo bago kayo aakyat ng sasakyan kasi hindi natin alam yung driver pala na mga guys mayro pa lang sira yon tapos kung ikaw na nag drive na isang buong araw sasabihin ng driver eh, di ba timo check ba timo tini check bago mo i-drive so sa akin guys payo lang yan guys no kasi marami na akong dinaanan yung dati pero kailangan yung parang charge experience sa akin yon so sineshare ko sa inyo lahat guys kung ano talaga ang Karapat dapat bilang isang driver So ang isa pa guys Kung uh, nasa daan tayo Huwag tayong magsigsag sa daan Kasi yung, yung sa likod natin Magagalit yon. So sundin natin ang mga protocol Kung ano talaga ang linya ng uh, Dinadaanan nyo So for example guys Pupunta kayo ng right side Kailangan magbigay Bago pa kayo makapunta na sa For example mag road kayo mga 50 meters meter siguro guys kasi sa bilis ng mga sasakyan bibigay na kayo ng signal kung pa kanan kayo o kaliwa kasi iba dito sa ibang bansa guys sa totoo lang kailangan malayo pa kayo sa service road sa service road mag, magbigay na kayo ng signal hindi na malapit na yung papasokan nyo saka kaya bibigay ng signal nyo maaksidente yung sa likod guys sa totoo lang yan ang mga driver na kung minsan makalimot magsignal liliko na pala. Eh, yung lilikuan niya, doon pala papasok yung isa. Di yare sa pole. So, sa lahat ng mga driver dito sa ibang bansa, no, alam ko naman, eksperyensyado kayo. So, may kunti lang kasi akong kalaman no, ng ganito mga bagay. So, kailangan tayo magsip sa daan. So, una sa lahat, no, kung, for example, mag-u-turn kayo, huwag nyong i ang example, malalaki yung sasakyan nyo huwag kayong didikit sa uh, lip side for example, magpa u-turn kayo sa lip huwag kayong didikit sa lip side kasi sasabit yung pit nyo totoo lang okay lang kung maliliit na sasakyan, pwede yon tapos mga guys uh, uh for example uh, kasi dito maraming kamera no? siguro maraming na makakaalam na driver dito lahat uh, bawal naman sa kwan dito yung tumatawag sa cellphone guys so ang ma ko lang talaga guys yung sasakyan natin uh, bago kayo sumampa ng sasakyan i-check nyo lahat una i-check nyo uh, oil i-check nyo yung oil so kung hindi gaya nito bulbo kasi to uh, talagang may kulan sya pwede nyo rin i-check yung kulan makikita nyo sa taas yung coolant i-check nyo tapos lahat ng mga tire i-check nyo mga guys tapos tingnan nyo lahat na ah, spring, mulye. I-check nyo lahat yan, paikot. Tapos tingnan nyo lahat yung sasakyan nyo sa gilid, sa gilid kung may sira o wala. Kasi guys, pag hindi nyo pinacheck yan, sasabihin ko sa inyo, pag binigay ng ibang driver, pag kuha nyo sa kinabukasan, sabihin, ba't, di, ba't may sira ito, ba't ito, ito. So, advice ko lang sa inyo guys, no, ah, kailangan lahat, i-check nyo bago kayo sumampa tapos sa uh, una sa lahat no bago tayo pumasok sa sakyan, tingnan natin yung drivers, driver driver uh, license natin kasi yan ang pinakaimportante bilang isang driver huwag tayong mag-drive na wala tayong lisensya kasi mahirap guys lalong-lalo na't dito sa ibang bansa kulong ang aabutin mo so ito lang guys no sana uh, wag kayong makalimot mag-subscribe sa YouTube channel ko at uh, pindutin yung buto uh, bell uh, button uh, i-all nyo at naka at nagpapasalamat ako lahat sa inyo guys no uh, sa mga subscriber ko no si uh, Dix, uh si Dix so oh? yung uh, don yung sa Bapir salamat sa iyo uh, bro na sa pag-subscribe mo sa YouTube channel ko Uh, tinuruan niya pa ako kung paano magawa ng isang YouTube. So, Dex, uh, sa, sa pa rin, uh, malaming salamat bro. Uh, Uh, Isa mo rin ako sa supporter sa youtube channel mo So nagpapasalamat ako sa unano sa lahat Kay God At uh, sa lahat no Sa ating Presidente dito sa Riyadh uh, Saudi Arabia Na tumulong sa mga tao Na maiisip yung mga tao dito uh, Mr. President from Riyadh uh, Thank you very much To save all the uh, people here uh, in Saudi Arabia So nagpapasalamat ako sa iyo Na napakagaling mo Presidente at saka sa ating president doon sa Pilipinas, nagpapasalamat din ako sa iyo uh, uh, presidente uh, Duterte. Uh, salamat uh, President na ikaw ginagawa mong lahat para sa ating bayan, sa ating bansa at pagtulong mo sa lahat ng mga OFW. Uh, saludo kami sa inyo. Salamat to uh, presidente uh, Roa Duterte uh, sa pagtulong mo sa lahat. At sana huwag ka magsawa sa pagtulong sa amin. So maraming din nagpapasalamat na mga OFW sa iyo uh, Sir uh, President uh, Rua Duterte Maraming akong salamat sa suporta mo At uh, sa lahat ng mga OFW no, mag-iingat tayo sa araw-araw uh, Kailangan palagi tayo magmas para sip tayo sa uh, panglabas natin So ngayon guys hindi lang ako nagmas kasi andito naman ako sa unit ko Malapit lang ako sa kwarto ko So, gumawa lang ako ng isang YouTube guys para maipa-share ko naman sa walang nakakaalam para makita din nila na mayroon din mga Pilipino na mag share ng nalalaman sa abot sa, sa mga sasakyan. So, yan lang guys ang mga tituro ko. Una, huwag natin kalimutan ang license. Kailangan hawak-hawak natin palagi sa pitaka at lahat na sasakyan natin i-check. Uh, langis uh oil uh tingnan natin yung tire natin kung tama yung hangin mga muli tingnan natin kung wala bang putol uh, tingnan natin yung headlight natin brake light natin kung gumagana Yan lang guys ang maipapayo ko sa inyo sana wag kayo magsawa sa YouTube channel ko uh suportahan niyo ako mga guys sana matulungan niya ako para patuloy tayo mag uh, live Saka supportan niyo ko guys At marami yung salamat no sa lahat ng mga subs subscriber ko At saka sa pag like nyo sa youtube channel ko Marami yung salamat at uh, thank you God Sana pagbigyan kayo ng magandang uh, buhay at bigyan kayo ng lakas araw-araw niyo pagtatrabaho salamat guys and God bless sa lahat ng OFW at sa Pilipinas lahat ng tao dito sa Saudi Arabia God bless sa inyo, marami hong salamat magandang uh, hapon at uh, God bless po